Grabe. Hey! Shoutout po kay Sir Arnel Pineda. Maraming salamat po sa panonood at sana huwag po kayong magsawa na manood sa amin. Maraming salamat po. Gawit ka mo! Hello guys, for today's video kukuha tayo ng talakitok. Sama ko si Francis, si Consel Joey, saka yung mag-ina ko guys. Tignan natin. Daw! Talakitok guys, ang dami. Uy! Nay, wow! Nagtakanak pa yung nakakita. Nay! May kamanong sakaw yun? Ha? Tatapay lang? Pati mapagkatan. Namulutan guys. Ang dami guys, talakitok ko. Ano? Grabe. Hey! Talakitok guys, ang dami. Naalak pa yung magumaw. Sutay ko nakaw, berbero ko. So nag-bike kami. Uy, yung tsinelas ko. Wait lang guys, yung tsinelas ko. Uy! Marigatang kagpuso ditan. Ang dami guys oh. Ato kumapay anong pa? Ate pala sanga yo. Natin napaka da. Ate talapaka ni. Tapi may kadwa natin. Grabe guys oh. Ang dami. Ala pinagado nakita yo? Wala ka ado pa iyo wala ka. Talakitok. Fish. Wow! Uy, apay. Nalabat ako, baliti ah. Nagadun niya. Tumulong kami din mga tao. Magit kita kami tatay ko naman sa kautadi ko sigud na ako. Wow! Against the light tama. Sakan. Ay barami. Sanahan hang against the light. Oh, talo kayong agkusot. Buray ka po. Dinanto man makikita ng tumanran tayo. Ang dami guys. Oh, kasta pa side oh. Ang dami guys. Lalay kasta. Oh. Makulkul ko why? Saan? Patras mo oh. Patras. May ano kita pa kita kasi di lumpot lagi di. Mati pasango. Ate magkikita. May ano kita kasi. Ate ko atong wala na. Sa pinikta yo. Namulutan guys. Wala. Wala pinagmayan. May taray ka na kita rin tatay. May da. Talakitok guys.
Ha? Namulutaw. Sudah ka duwami. Ang dami nilang nakuha guys. Oh. Sudah ka duwami ng Oy. Yan na alay oh. Nata. Ano yung ba? Doa kayo? Damo nga pakat. Aramang. Aramang. Oh, aramang. Ulaw. Lago na na. Nariga. Nariga ka ron. Patay na patay. Yan. Hello, baby. Nagmumulag taray ni Brian. Pinaipan dyan dito. Aday may nagtuktok tatay. Ay sika. Irining ko ngam tatay may nalukatan awam mo ta taon so ngayon tuloy na naturugan. Kagabi. Limiting nga ka. Nagkakagiting nga lang. Kumparin ba? At manunalaya ka. Bakit? Fiesta! Okay, tuwid kita. Ano? Pangyanin kung ulit ang anak. Kapag na tambay sa dalam deh, kada na ito. Ay, patras, ano? Ma, muto nga. Nabayag na riga nato. Ang iwan. Nakita ni Brian, nagtawasan ko. Hindi kayo kuminwa-wa ngamin. Nagpamay wawan. Kayong tanay niyo. Abay, bibigyan. Anong dyan namang gibalay, Brian? Hinayo mo dati ba? Ate, Ikaw. ako din na ala. Na? Pa? Tama. Ha? Tama na may amala-ala na. Ma, nangisit ka lang ta. Joke lang. Bawi kong ngay. Nagbalimang lumakay kang tawag Pwede ka dyan eh, naka-brief. Nabisinan ng kalman doon. Ang mga arumang. Hindi naman pantanag dyan. Ay, suning. Suning. Oh, ang dami. Basta sa ligawin tanak ko ta. Ano dito mo? Kumapay labiga yaw. Bata mo na. Maganda kayo nga sa kanyang kalmita sa kita oh. Ni? Puro ka na ito. At puspus itang maraw. Ito naman tao. May bahay. Ah! Datang sige tayo raw. Mahapal nga may kusot na taa. Nag-tricycle na. Naling tayo pa-charbol yan. Ang alap ay dyan. Pero may ako makita na niya yung kahit sa kaluyon ko. Napananda ka rin? Makita pa na parang mga ngunitay. Dagat talagang taray-taray dito ako. Dagat si Termina igit siya ramang nga eh. Tinabugtak taramang nga ito.
Kamakamun ibran di pinang-sanga-sanga mi. Kama-kama. Huwag natin na Kami mo nga sinanga. Masigod. Yun uray mi. Hindi na pinagsakaw. Magsakaw kami ng damat na ni. Punto pang kuwanan mo. nakadayo ang tayo. Hindi sa tugay karo sa tayo. Tinuktok ko nga rin tatay pagkatapos. Dandan di na paket yung mic. Forum na law. Nakita na lang nga doon na ala ka na murmurayanan. Ibag na sa hagwag niya. Nagado naglajarabaw. Apa limnod ya? Nagtayi nagtipot pa ko ang kalako na. Mamuli. Wala mo. Pero na yan. Letra mo nang gawin. Ito kaya yang ka. Libre yan. Pagpasok ang mga atakat ng mga dito, palitan na kami. Hi! Hindi ka pa ginawa ng tayo. 30 ay kamo, nadi ang pa 50. Nabrutag. Dati mang pagkaskas ng ayin. Rumah. Ang tanong nga to. Anak mo na magkapanong-panong mo. Dagunoram niya. Dagayan man manang? Hindi ka palayo ko. Balak ko pala din na minsan ngayon may nakto pangkulak ko ni manang genti body ko. Ay sus, rimor gaya man. Nasangon na pa'y garod. Yan, nalay na siya. Okay. Ay mas krito wala. Ay mas May takaling guys. naglangsi ka. Malangki, kaliwa man data sa Oo. Nalangkis. Nalangkis. Ang dami guys. Nabali dyan nalangsi. Ha? Nakadti na lang si. Jay po ate Jay. Talaga ni Brian. Alam mo data uncle mo. Ha? Adyan nalangsi. Dati ko di Jay de Korean. Sirena. Sirena di Jay Korean. Sige, sabi. Jay sabi. Ang latag pa lang to guys. Oh. Talakitok. Babatit. Nagkamang pusot na gusto. Naduduwa kay Kamad eh. Nagbayag. Ayawit mo ate Sika yun. Kulay. Haan? Kabaling ka na. Haan, duduwa kang kumak? Pagkailat na. Pagkakilatan ang... Pinya dati sa bali dati. Para dahil nagjahin ng Ito yung alamang kaninang umaga guys. Yung binibideo ko kaninang umaga. Alamang. Oh. Lagumot lang. Ada gini, ado. Ha? Hadado. Ada gini.
Wala nang maraming kamay para matanggal ng mabilis. Ano? Dito ka harap ka dati yung pambin natin. Yan na. Ini gumagaran ni alam ni ni. Oh, ni alam kan tadi. Eh, apa gilumutan mo? Eh, nagilumangan na eh. Nagilumangan ka may sabi na. Kalibon. Na. Dum kumatang ni Inen, Boy. Nakakalay. Ay, pagaman, bukuman din kaya tanong pa. Nabuktak kayo ang tubig na kunak. Kaya mo. Ay, kanang nilagyan ni Pidere ko ngayon Melania batay. Swerte. Kaan may aday din nakasan eh. Itatay. Patatay. Hmm. Hindi 50 lang tan. Nanganginginapay lang. Lete mo. Iplete mga kanjiili. Kanta mo na. Round trip, 50. Ay, agi jepe magatang dijek nakadrag. Maga naman eh, naman alam din eh, sa baterya. Yun guys, so inaayos ulit yung ating lambat guys. Para ilapag ulit. Marami-rami na to guys yung nakuha natin. Meron pa daw. Jepe la karayan idi ka. Kagamarungan na jaya tao. Oy. Kanila pero si may sa. Di ko na kaya mo. Tani. Buyang pa di ko mo buyang.